part 2 ng ating tutorial kung paano gumawa ng ordering system on Soul application in C language. Bali last video, yung first video natin, diniscuss natin doon na kailangan natin gumawa ng 6 na module at yung 6 na module na ihahatiin natin sa mga functions. Bali yung first module ay nagawa na natin ito bilang function na void menu na kung saan i-display lang niya yung mga items natin o paninda natin. Tignan ulit natin kung ano yung tsura nung ginagawa ng menu function natin. Display na siya ng code ng product name and its price. Bali, proceed po tayo sa paggawa ng get orders na module. Pero bago yun, para mag-sure, kailangan natin na sure na gagana itong program natin sa iba't ibang IDE compiler. Bali dito, gumamit tayo sa last video ng function na strlen, which is part ng library na string.h. Kaya, in-include natin siya. And yung second one is yung program natin ay magra-run sa function na main. Dito yung unang hanapin once na nag-run. At meron tayong isang statement sa loob ng main function na menu. Itong menu na to, hindi alam ni IDE or compiler na nag-exist siya sa program dahil ang alam lang niya ay yung code na nasa taas. Kailangan natin gumawa ng function prototype para gumawa ng copy natin to yung function name at semicolon. And trigger ulit natin kung magra-run pa din. Kinompile natin ngayon. And run. And yun pa rin gumagana. Ngayon, mayroon pa tayo isang itong mga modules natin. Meron tayong 6 na module. At sa first module nga natin na menu, gumawa tayo ng variable, array of product name and array of product price. Itong product name and product price, ginamit natin siya sa menu function. And itong mga product name na ito and product price, magagamit din natin ito sa review ng orders and syempre sa printing ng receipt. Magagamit natin ito multiple times sa iba't ibang function. For example, dito sa function name, kapag kinol natin to yung printf, sabihin natin, ano ba yung name na gusto natin i-output sa chicken joy, %s, and product name 0, and try na natin compile at nagkakos siya ng error. Bakit siya nag-cause ng error? Ang sabi dito, yung error na to is napakita. Explain ko na lang. Bali yung scope kasi ng variable natin na product name is available lang. Ang scope lang niya ay sa menu function. Dahil dito natin siya ginawa, dito natin siya dineclare, ang variable na to ay accessible lang siya sa loob ng function na menu. Paano natin siya maging accessible sa lahat ng function natin o sa buong program natin? Kailangan natin siyang gawing global variable. Para gawing global variable, cut natin ito, ililipat natin sa labas ng menu function. At ilalagay natin sa top para alam ng lahat ng function na nag-exist itong variable na to sa buong program. Alam niya mayroong ganung variable. Ngayon, i-cut na natin yun. Cut na din natin itong comment na to. Para alam din natin. Ngayon, nakaset na to as global variable from kanina na isa itong local variable na sabihin ng local variable na nasa loob ng isang function. Okay, global variable na siya. Once na nag-run to, product name, yung product name niya is global, accessible sa lahat. Kaya makukuha na mag-display to as chicken joy, makukuha niyo yung value na yun.
nk build, compile ulit natin, and run. At dito, may display nga niya yung chicken joy. Ngayon, alam na natin na itong dalawang variable na to, arrays, mga array natin is accessible sa buong program. Meron pa tayong gusto gawin isang variable na magagamit natin sa pag-compute ng mga binili na niya. For example, nag-input siya ng item, bumili siya ng dalawang chicken joy at dalawang fries. Saan natin isi-save yun? Kuha tayo ng variable kung saan natin isi-save. Kuha tayong array of product order quantity. Ano ba maganda? Product quantity na lang. Product quantity. At ulit yun. At ang default value niya is 0. Sabihin wala pang laman. Wala pa siyang in-order. Gusto natin nangyari, itong product quantity, ito yung kung ano na yung mga in-order ni customer. Sa ngayon niya, wala pa siyang laman. Lalagyan natin siya by default na 0, 0, 0 sa tatlong product na yun. At ngayon, gawa na tayo ng ating function na get orders. And then avoid get orders. At ay natin gumawa lang muna dito ng display. At check natin kung sabihin natin dito get orders. Dalawang backslash na lang. And natin yung insert. Get orders. And then, i-call din natin, syempre, yung function, brain na natin yung isang statement na ginawa natin. Pinilang natin para may demonstrate yung about sa global variables. Tawagin na natin get orders. Pero bago natin siya matawag, kailangan natin siya gawa ng function prototype. Okay, nira na natin to. Tignan natin kung matatawag niya ba yung get orders sa function. At tatawag nga yung get orders function. But it's time to ask the user kung ano yung mga order niya. Kuha tayo ng variable na int code, kung anong code ng order niya. And then yung quantity kung ilang piraso. At dito mag-ask na tayo kay user ng code. Then, scanner tayo. Ask ng input kay user. %, big, sabihin nun integer. At comma, then space. Kung saang variable natin i-save, lagyan natin ampersand. Sabihin ampersand, address of code na variable. Yung address niya sa memory natin. Pwede siya mag-save yung mga in-input natin sa command line. And next, copy din na lang din natin to. Nag-pause lang tayo saglit. Okay na. Bali, nilagay na natin to. Palitan natin. QTY. Sabihin doon magsisave. Ayan, i-run na natin yung ating program ulit. Compile ulit natin ito. Ay pagka-compile, pero nag-ask na nga ng input mula kay user. Tinatanong ko anong code. Sabihin natin code natin is 1. Sabihin na nga natin ito. Wag para yung at hindi natin nabago. Natin nabago ito, quantity QTY. Yan ito, QTY or quantity. Then, compare ulit natin. At dito ang sabi is
code at nag-ask siyang quantity of 5 pieces. Ayun, gumagana na input natin. Ang problema, magiging problem naman natin dito is kung mag-ask ng multiple orders. Halimbawa, gusto ko pa bukod sa Jolly Spaghetti na 5 piraso, gusto ko pang order ng 3 pirasong fries. Kailangan natin ito i-loop. Yun na natin problem. And pangalawa, yung in-input natin quantity ay kailangan natin i-save sa array natin na product QTY. First, yung gawin muna natin, i-solve natin issue is yung loopings na kailangan makapag-loop to na makapag-order siya ng multiple orders. Para gawin yan, ano ba yung kailangan i-loop doon? Itong function na ito. Para gawin yan, punta tayo dito at ipasok natin ito sa isang loop. Cut natin, then do, sabihin ng do while loop, at least yung lahat ng statements sa loob ng loop ay mag-run at least once. At nakagawa na tayo ng loop. Sabihin nito, you first, itaran niya ulit yung menu, then do get orders, itaran niya to, then always pakikita yung while loop, sabihin ng 1, 2. So always magiging true yung program natin. I-build ulit natin, tingnan natin yung main output. Nag-ask siya ang code, sabihin natin here 5, order code red, as in user 9, and sabihin natin 2, then ayan, problema. Ano naman magiging problema nito? Wala nang katapusan, hindi na matatapos yung order natin. Paano ba natin magagawa na once na nag-press ako ng 0 ay mag-stop na to ng pag-ask ulit ng another order. Para gawin yon, ulit tayo sa ating function na get orders. Dito, once na nagpasok siya dito ng value na 0, mayroon tayong condition na if code is equivalent to 0, ay gagawin niya itong statement na to. At ang gusto natin mangyari dito, ang sino ba nagko-control ng loop natin? Si get orders ba? O si main function? Ang nagko-control is si main function. Kailangan meron tayong maibalik kay main function na magti-trigger sa kanya na kailangan na stop yung loop. Sabihin natin, kailangan niya mag-return na once ang in-input niya ay 0, return, sabihin natin return 0. Sabihin natin gusto natin yun kapag 0, stop na yung loop. Or else, return 1. Sabihin na, inisip natin, ito, any value, gusto kasi natin mangyari na once nag-return tayo 0, sabihin natin ng 0, mag-return siya ng 0 or false na kailangan, na ayaw na niya order. Mag-return tayo ng 1, another order pa ulit. Sabihin na kasi 1 sa C language is true. Ngayon, bali meron tayong return dito. Itong void, kailangan natin ito palitan. Dahil meron nga siyang return type, kailangan natin itong palitan. Ano ba yung return type nito? Isang integer number na 0, 1, 2, 3, 4, 5 o negative 1, 2, 3, 4. Sabihin natin itong int. Dahil ginawa natin itong int, kailangan din natin baguhin yung function prototype. Pala natin itong mabago. Int. And then, once na naging 0 nga ito, kailangan niya mag-return. Bali, may i-return siya dito isang value. Isang numeric value na integer. Kailangan mayroong mag-hold nun. Gawa tayo ng variable na natin component. Sabihin natin int additional order.
is wala pang laman. Natin to. Additional order is getting the value of get orders. So, bali, once na nira natin to, tatawagin niya yung function na get orders at magre-return siya ng 0 or 1. Pero once na nireturn na to, hindi na ma-execute tong code na to. Kaya gusto natin siya pasok dito. Kaya ipasok dito. And let's see. Yun, bali makapag-return siya dito ng 1 or 0. Bali yung return niya, kailangan natin ilipat yung meron tayong condition sa while na kung true or false, na once naging true, continue pa rin yung loop natin. Once na 1 to, continue pa din. Once na 0, stop na yung loop. Bali, magko-control niyan si additional order na variable. Save natin. Then, hintayin yung loop natin. Nag-ask yung user input, sabihin natin 2, 3, then siya order in 2 pieces, in-enter ko na yung 0, at nag-stop na yung ating loopings. Isin natin doon, napasobra yata tayo ng line. So, siguro isa. At okay na tayo doon. Bali, ang next natin problem is kailangan natin may-save sa product quantity. Kung ilang piraso na yung chicken joy, ilang piraso na yung jolly spaghetti and fries. Kaya sa loob ng else statement, kailangan natin mag-save na meron tayo switch statement na kung saan parang if else din to, and switch. Sabihin natin kung ano yung in-input yung code. Ang code niya ay depende sa cases ng case 1, which is yung chicken joy. Ang gagawin daw niya ay then natin ito. Yung quantity, sorry. No, maganda. Basta pinindot ko si 1. Sabihin nun, on order based jolly spaghetti. Na yung product quantity is 0 yung position niya, ty, then break. Lang. Hindi na siguro natin kailangan mag-switch statement dito. Bali, alam, sa pag nag-switch statement tayo, ang problem nun is kapag nadagdagan yung product natin, mag-add tayo ng isang cases. Gawin na lang natin. Then, alam naman natin kung anong position yung ano natin, kung anong order. Sabihin natin yung order niya is jolly spaghetti. It's jolly spaghetti na code product qty
ano ba yung in-input niya, na code. Halimbawa si Juries Spaghetti niya, o sa menu natin, ang code niya is 2, pero sa array position niya ay 1. So, maglalagay itong code -1. Then, plus or minus quantity. At okay na, gusto natin display din. Ano ba ito? Tama. Bali, ang mangyari nito guys, once na nag-input ako ng, alam na natin nag-look, problema lang natin ito, paano masisip sa mag-update ko kung ilan yung binibili niya ng chicken joy, ilang peraso na Jolly Spaghetti and Fries. Bali dito, meron tayong product quantity na global variable. At yung array position niya ay base sa kung anong pinili niyang code. Yung pinili niyang code is number 3, which is ang 3 price. Sa menu natin is number 3. 3 na ibig sabihin nun is price. Sila natin. So, maging value ni code is 3. Pero ang position sa array ng price is pangalawa, 0, 1, 2. So, pangalawa. Ganun din sa product quantity na kailangan natin pagkamitan. So, mababawasan siya. Isa kailangan mag-1. Kaya naglagay tayo dito ng -1. Then, plus or minus sa quantity na in-input niya. And after nun, magre-return ng 1. Sabi ng 1, kailangan ko ulit i-look itong condition na to. Kaya i-display na natin yung output. Yung na-display natin sa screen. Gawa din tayo dito ng function na preview orders. Get void. Wala naman sa kasing gagawin to. Preview orders. Yung gawin na natin yun. Kasi mag-ask din tayo kay mag-ask pa ba tayo kay user? Wala. Display lang talaga siya. So, in void review orders. Kung saan ang gagawin ng review orders ay di-display lang niya yung quantity ng in-order. Kuha tayong for loop. For muna natin to sa 0 3 I++ printf percent code should be y percent d. Run natin. Mali, natin, sabi natin 2 cases. Di pa pala natin naku-call yung function na to. So, i-call natin. Every time na mag-add tayo ng order, meron tayong review order na tatawagin. May function dito, review orders. Siyempre, pa-function prototype din natin to. Ink. Wait pala yun. Natin. Sabi natin 2 pieces, 3 piraso. Ito, meron tayong review na tayo na-review lang dito, medyo para pinisin natin ang content. Yan.
Tapos may 2 pieces, 3 piraso. Hindi nag-update. Wait lang, bakit kaya? Hindi nag-update yung quantity. Kasi nilagay natin 0. Lagay natin I. Mamaya, explain ko ulit yan. So, muna test kung gumagana bago explain. 2, quantity is 5. Bali yung product na dalawa, 5 piraso daw. Then, sinabing code natin is 3. Dalawa in order natin. Mag-update na dalawa yung product na quantity. Sabihin natin yung 2 or bawas natin ng 3 at dito na lang yun at yung product code na 3 bawasan natin ng 5 tingnan natin dapat magiging 0 lang to pero magiging negative 3 optional na lang to kung gusto yung maging perfect yung program gagawin din natin yan na once na naghigit siya na hindi siya magne-negative pero minor details na lang yun. Unahin natin yung mga major features ng program natin. Bali, medyo ang problem naman natin dito guys. Medyo humaba yung listahan natin. Diba? Kailangan natin gumamit na function na system. Sabihin CS system, CLS kung saan mag-clear sa screen. So, tatay ng semicolon. Product 2 is 5. Pinag-clear agad sa screen. Napahali yung clear screen natin. Siguro dito lang yung kailangan natin mag-clear screen. Yan. Pagka-clear screen, meron tayong PB orders. Bali sa second video na to, nakakadalawang module na ginagawa natin. Get orders and review orders. Nilinisin natin yan. So, matitira natin yung module na tatlo na lang para matapos natin ating project. Medyo mabagal yung ating computer. Sabihin natin 2, 1 peraso. At ikaso ulit ng code. Sabihin natin ang in-order niya ay code 1. 2 piraso ko yun. Problema naman dito, hindi lang dahil na-clear screen siya, hindi natin makita yung menu. Kaya ililipat din natin tong menu natin dito na bago siya mag-clear screen. Problema dito, kaso pag-clear screen, teka lang. Ito dito ba? Yan dito. Yun, bali, ilulot niya, display ako na menu, as na order, then mag-clear sa akong screen, display yung review orders. Pero, display ko pa rin yung menu sa review orders. Ano ba? Okay. So, dalawang beses na po ako screen 2, 5. Siguro once lang. Once lang. Codes 2, 5. Then, kaso ulit tayo ng code. Pero gusto natin tama ba yung class? Okay na. Alignment na lang ito kung gusto nyo pagandahin kung saan nakaposition yung review orders, kung nasa baba ka na or what. Bali, okay na tayo dito. Magiging problem natin na lang is kapag negative yung values, kayo na lang siguro gumawa nun. Ang tip ko na lang sa inyo para hindi mag-negative, mag-ask dito sa part ng program na to, kuha tayo ng condition dito na if gawin na natin dito na lang din tayo.
if itong code, ito ay magiging shit, mas malaki pa daw yung 0 kaysa sa kanya. Nakipindot ko yung insert. So, yung quantity ay mas malaki pa daw yung 0. I-reset na yung value nito sa 0. Bukan natin ulit. Kung na tayong error sa ito. Okay. Five. Wala pala tayong code na 5. Natin 2. Buti hindi nag-error natin. Nag-input na siya ng 5 piraso. Sa product 2, bawasan natin siya ng 7. Yun, hindi siya nag-negative 2. Explain pa rin yung 0. So, yun na yun. 30 minutes na tayo. Review tayo. Para sa next video, ang gagawin na lang natin ay tatlong modules pa. Meron tayong global variables na product name, yung price ito, tsaka yung quantity. Then, kung ang function prototype, para once na tinawag natin dito, alam ng IDE o compiler natin na meron tayong nag-exist na function sa ilalim ng main menu function. Pwede natin itong gawin in kasi sa iba yata ang IDE no? Hindi magbilang ito. Depende sa standards na ginagamit. C99, C11. Yung coding standard nila sa asing language. Yung gano'n familiar doon. Ngayon, bali, pagkanda dito ulit natin code. Nag-declare tayo dito ng variable na magko-control ng loop natin na additional order. Pero parang nakapaan ako dito. Sabihin natin, gawin na lang natin itong variable na next na lang siguro. Allowed naman itong variable. Next is true. Bali, sa gawin natin, pag sabing to while loop, at least once i-execute nyo yung code sa loob ng loop na to, yung first natin is yung menu. Alam na natin ginagawa nyo. And pagka-display nyo na menu, mag-ask siya kay users using get order sa function na mai-return kay next sa variable. Once na tinawag natin si get orders, ano siyang dalawang local variable na code and quantity as ng user, nag-ask mo na siya ng code. Now, once na yung code na yun is 0, magre-return na agad to, hindi na ang 0 kay caller. Which is ang caller ay ito nga. Bali, once na nag-return yun, hindi na niya execute, hindi na siya magtatanong ng kung ilang piraso. Kung may code man tayo sa baba nito, wala na, hindi na mag-execute to. So, bali kung other character naman, or ibang number naman yung input niya, so let's say 1 to 3, mag-execute yung else natin, at sa loob ng else, mag-ask siya ng quantity. Now, once na nasa yung quantity, yung product code natin, nasabihin natin, yung code, for example, pinili nga niya is price, code ni price is 3, pero ang position niya sa array is 2, so kailangan natin siya bawasan sa kaya code minus 1, na makukuha na agad natin ang position na ito nga, yung kailangan natin kukunin natin sa memory na maglalagay siya ng quantity plus or minus kung yung previous quantity nun, mag-add or ma-minus lang siya doon. Negative 2, syempre, minus lang siya sa existing value nun. So, bali dito, sa next line natin, once na naging negative to, bali, once ito daw is below or less than 0, execute nyo itong code na to, gagawin yung default na 0 yung laman. At after nyan, magre-return ulit ng 1, magre-return ng 1 sa caller, which is ito si next ay maging 1 na, then mag-clear siya ng screen, pupurin nyo yung display natin lahat para malinis yung ano natin. And then, pagka clear, magkaroon siya ng review orders.
Yung review orders na is ito. At may problem tayo dito. Once na nag-add tayo ng product, hindi natin alam. Kaya meron din tayong function na ano, di ba? Ginamit natin dito. Number of products. Kaya gawin na rin natin to global variable. Once sa global variable na siya, ang gamit na ulit natin dito. So, yun. Bali ito, alam naman natin number of products is 3. So, mag-look to 0 to 1, 2, 0 to 2. Then, i-display lang yung code, %d, and yung ito. Pwede pa naman natin din linisin. Pero, nasa na yun. Bali, i-display lang yung review orders, then 1 nga yung value nun, mag-next lang siya dito. Ang value ng next, kung 0, stop na yung loop, hindi na yung gagawin ito lahat. And then kung 1 nga, nag-return siya ng 1 sa color. Yung kanina, execute niya ulit yung lines of code na nasa loob, itong lahat. Yun. Bali, tignan ulit natin. Kaya pa natin paganda yun. Sabi dito, size of product name. Bakit nag-error dyan? Kasi itong product name ay nandito pa sa pangalawang line. So, ilagay natin sa ilalim. Display ng menu yung code natin 1, 2. So, nandito yung ang nangyari, nandito sa taas yung tag dito, yung review orders. Ang gusto ko siyang gawin after na ito, after display ng menu, sa ako lang display yung review orders. Edit natin. May nakanulay. Nulay niya tayo dito. Ulit. After ng menu, gusto ko mag-nulay. Na-explain yung pinakahala mag-design. So, tali dito, as ulit siya na code, ito yung mga existing natin orders. Yung code 1 is ganitong 0 pieces. Code 2 ay wala pang pera, 0 pieces. Then, code 3. So, medyo malinis yung ating app. Code 3, mga piraso. Code 1, negative 5, magiging 0 siya. Diba? Okay na. Pero parang may gusto pa akong baguhin dito. Gusto ko lang i-display once na ang quantity ng in-order natin is more than 1. Bali kung 0 to, ayoko siya i-display. Tama ba? Paano natin gagawin yun? Ito yung mga minor details lang na pwede natin gawin sa later kapag natapos na natin yung pinaka-goal natin na nakapag-loop, nakapag-assemble report order, nakapag-display. Ayun na lang yung mga minor details ay hindi natin to dapat mas okay siguro kung hindi natin to i-display kung wala naman siya order. Paano natin gawin yung bali dito? May quantity man o wala, i-display niya to. Ang gusto ko mangyari, i-run lang natin tong statement na to once yung quantity is at least 1. So, i-cut natin yan. Pasok natin sa if statement. At kapag yung product quantity natin ay more than 0, ay i-run natin to.
So, tignan ulit natin. Build natin ng drum. Dito, hindi niya din-display, di ba? So, lagi yan 2. Product natin is 3. Naglagay na siya dito kung ano yung current orders natin. Maging na tayo 1, 5 pieces. Creation ng tatlo ay yung 1, iwasan natin na 5, at hindi na nyo rin i-display mag-overrush siya sa screen. Pero gusto ko pa rin pagandahin dito. Review, lagay tayo dito ng printf, review orders. New line tayo dito. New line. Lagay yung cadet tayo dito ng enter order 0 order. New order. Orders. Ayan. Hindi natin mas malinis na. Yan masyadong mababa. Masa natin isa. Okay na, di ba? Bali, okay na tayo guys. Next video, ituturo ko naman yun. May kulang pa ba natin? Bali, ito na. May natin itong down. Sa payment tayo, mag-ask tayo kay user ng payment para makompute natin yung sukli na hindi siya makuha yung order na. Yun nga, may testing tayo doon na kailangan yung binayad is mas malaki doon sa total order niya. Na itong mga order na to is sa sum natin, ito total natin lahat. And syempre, kailangan din natin printing na receipt at yung sukli na. Nadi-display nyo yung piraso yung 500, yung piraso yung 200 peso. And so on and so forth. And ito guys, kung may natutunan kayo sa video na to, I'm recording sa ba may mag-ask ng source code ulit. Wala akong plano ibigay yung source code. Aralin nyo na lang paano, tinuro ko naman na lahat. Yan guys, kaya salamat. Abangan nyo na lang part 3. Subscribe lang.